Hello guys, may nagpapa-flex sa atin. Update ng ating palay kung ano yung itsura nila after natin silang maitanim nung last month yata to, no? At ito yung natanggap natin nung April yata or nung June ng palay, and then saka natin tinanim dito lang sa ating mini pool at ito na yung itsura niya ngayon. Ayan na sila ngayon guys, at wala pa silang bulaklak, pero ang nakikita ko guys, nakakita tayo dito na maliliit na tipaklong kung saan yan yung mga unang-unang kalaban ng ating mga palay, kaya kinakailangan talagang silang sprayan bago pa sila magkaroon ng mga bulaklak o yung magiging palay nila. Kaya ganyan yung ginagawa ng mga magsasaka. At kung makikita nyo guys, nagkaroon tayo ng bagyo nung last 2 days ago. Ayan, medyo nakapahiga sila dito kasi guys, dito nanggagaling yung malakas na hangin. At ayan, ganyan na sila katataas. Wala pa ako nakikita sa kanilang bunga ngayon o palay. Pero dito sa kabila natin guys, may nakikita na ako. Ito yung hindi ko siya nilagyan ng lupa. Nag-excess lang natin yan kasi hindi natin kayang itanim lahat dahil kakulangan ng lupa. Actually, yung ginamit ko nga lang dito is garden soil, and then minix ko lang sila ng konting mud soil. Kaya hindi ko alam kung magiging success sila kasi ang palay guys, usually ginagamit talaga dyan ay mud soil, hindi ang garden soil. At tama yung sinabi sa akin ng nagturo sa akin ito yung may-ari ng farm ko, na ang pagtatanim niyan ay dapat meron siyang distansya na katulad ng ganito guys, ayan. Kasi yung isang piraso niyan nagta-times daw siya ng 10 times yung dami niya, kaya kailangan medyo magkakalayo sila. At dito kung makikita nyo, medyo higa yung iba at hindi nga napalalim dahil kinulang tayo sa lupa. Dito guys, meron na ako nakikita lumalabas sa kanya na bulaklak. Ayan, yan yun yung magiging palay natin at ganyan yung kanyang itsura. At sana ay mag-success sila. Hindi man dumami, maging 1 kilo yung ating harvest. At least guys, na-experience natin na makapagtanim ng palay. Kasi pangarap ko talaga maging farmer ng palay. Mismo ako yung nagtatanim guys. Ang problema nga lang, syempre kapag malaki yung lupa natin, ay kinakailangan natin talaga ng traktora. So nag-practice muna tayo dito. Tinignan natin kung magiging success siya. At ayan nga, may mga tumutubong dahon-dahon na ganyan guys. So, yung tubig ulan lang ang nagdidilig sa kanila. And then, kapag nakikita ko natutuyuan na sila, doon pa lang ako nagbibigay ng patubig. Ayan, nililinis din natin, tinatanggalin din natin sila ng mga hindi kailangan ng mga damo-damo. Katulad niyan. So, ayan guys, ganyan na sila kalalaki. Di ba nakakatawa, naging success tayo kahit papano. Yun nga lang ay, huwag muna tayong matuwa. Kasi may mga tipaklong tayo nakikita. So, possible na mapeste din sila kung di natin sila maaagapan. Ayan. At hoping ay makakuha tayo ng mga palay niya, no? Para yung next time natin na makapag-ipon tayo ng mga palay, ipapadala din natin ng Pinas. Iuwi natin ng Pilipinas para maipamigay natin dun sa mga gustong magtanim ng palay ng Japan. Masarap kasi ang bigas nila dito guys, branded pag sinabi mong Japan rice. Medyo malagkit-lagkit kasi yung texture niya at mabigat sa tiyan kaya mabilis makakabusog. Ayan, at dati konti lang sila, ngayon ayan ganyan na sila kalalago guys. At next time i-update ko kayo ulit kapag nagkaroon na sila ng mga palay. That's it guys!